Ay, ito si Kuya Bot. Hindi ako sumutor. Ay, utupan lang. Kuya Bot, anong ito ka? Ano ba ito ka? Hindi nakatalo si Kuya Bot. Bata may surprise nga, likot ako sa iyo. Oo. May surprise ako kay Kuya Bot, ha? May surprise. Napapaluwa na nga si Kuya Bot. Ata daw ang... Ano na kaya ako mag-vlog? Pigluya-luyahan ka lang. Dadagitan ako ni Agom. Pigdagitan ka? Nata da. Pirmi sa dakitang duwa magkaribanan. Ay, nagselos na? Ay, di ka natin magselos. Ano natin? Nagpakaog man natin kita kitawo. Pero kung yan, dahil kamamundo. Ay, kamamundo. Igo nga lang kong surprise sa imo. Ako baga nagkakabot ng cellphone na pang vlog. Aday. Di ko niyan. May surprise ako sa imo. Na siguradong ikakaugma mo talaga. Mapaaram na ko tangan ako. Nada man. Nga, dito kung sige ang vlog. Sige may masalang iwal ni Agom. Sige, niwala niyo. Dahil ka man binararabad naman. Ay, ma. Aday man. Ipadara na nga yung subado ko. Open na rin eh. Open ang harong ni Kuya Cole. Kaya mo katamanon? Katamanon ta ka. Huli na nga na eh. Ano ang surprise ang itataw? Ako na ng mga idol ang surprise ko kay Kuya Bot ha. Dahil niya harami na eh. Ano ha? Wow! Wow! Ay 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 ay. Ibalik ko na tayo mga surprise ako. Basahan daw tabi, Kuya Bot. Basahan daw tabi kimalinawon. Creator. Inay? Bakuha sa baba. Inay? Bakuha. Kuyan tabi. Inay. Available to set up. Yan. Masi-set up na kita? Masit up. Ano ang nakalag dyan? Ano nakalag? Isi-set up kitang duwa? Bakuha yan. So, vlog tang duwa. Available to set up. Star! Star. And? Stream ad! May set up na kami. Star. May star. May stream ads na. Di bali mag-iwal kami ni Agom. Bigwa na kami stream ads! Thank you, Lord! Maagang! Pamasko. Pamasko! Yan. Maraming salamat mga idol sa suporta. At sa lahat po ng tumulong mga idol. Kuya Bot, magpasalamat tayo sa ano. Lahat ng tumulong sa ating papeding program. Nako. Tuloy-tuloy mga idol. Tuloy-tuloy ang sayaw ni Kuya Bot. Pinagal kami. Ikaw nang pasalamat. Ha? Ikaw na. Papagalo ng haliman. Natin eh. Maraming salamat. Maraming salamat kay Lord talaga. Yan. Ha? Dahil iyan sa indo. Set up ng mga idol. Mag-set up na kami ng star. Ng stream ad. Ay. Ay. Maraming salamat. Ha? Maraming salamat. Ha? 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 Hay! Napakasaya namin mga idol ha. Nagsasayawan kahit walang tugtog. Woo! Hay! Praise the Lord! Thank you! Thank you! Maraming salamat po. Maraming salamat. Walang sawang pagsama. Salamat. Naku, maraming salamat talaga. Maraming salamat talaga. Limpihan mo an! Ha? Limpihan! Diyan? Oo?